Mas Park, dito ngayon sa Upsman sa kahabaan ng Magsaysay Avenue, Baguio City. Okay, yung bundok na yan yung Perino Hill. Kung nandun kayo sa may SM Sky Terrace, yan yung bundok yung nakikita nyo dun. Akyat tayo dun hanggang sa may Malcolm Square. Diyan sa taas yung Slaughterhouse. At buti hindi gaano siyang mainit ngayon. Ito rin yung mga jeep papuntang La Trinidad. Kita nyo yung mga tumay. Buntok Mountain Province. Okay, ito ngayon yung Esdator Compound. Nandyan yung mga masarap kainan ng bulaluhan. Punta tayo dun sa may Magsaysay. Sana mas kung mabagal. Yun, papuntang Mountain Province Terminal. Medyo lumuwag dito kasi nag-widening. Dati walang madaanan, makipot.
mahingal. Paakyat kasi. Kaya dandahan lang ang ating lakad. Linggo nga pala ngayon, 3rd week ng December. Malapit ng long weekend. Malapit na ang long weekend at marami na rin yung namamasyal kapag long weekend. Maraming turista. Isang linggo, sigurado traffic dito. Yan yung Baguio City Central University. Yan yung BCU. Oh, ganda ng bahay sa Baguio. Ayan yung jeep na yan, galing La Trinidad. Kung galing kayo ng Strawberry Farm at nag-jeep kayo, sumakay ng Magsaysay, dito kayo idababa. Maglalakad na lang kayo hanggang doon, pakyat.
naman yung paradahan papuntang La Trinidad. Ayan, kung mapunta kayo ng Strawberry Farm, dito kayo sumakay sa may Magsaysay. Yun, papuntang Trinidad, terminal ng jeep. Yan naman yung pupunta ng Hilltop. Ito ng palengke, pwede kayong dumaan dyan hanggang dun sa may munisipyo, City Hall. Yung terminal ng jeep papuntang Strawberry Farm. Yun, may mga turista, oh, nakaharang sila sa daanan, no? Nawawala sila. Ganun nga yung apat ko, iba kayo. Magkaiba nga yun. Takya tayo dun sa may overpass. Yun, doon ako galing. Diyan pala yung Gold Taste. Yan, sa may taas niya, nandyan yung isang Gold Taste. The new Gold Taste. Dito tayo ngayon sa loob ng Baguio Center Mall. Nung wala yung SM, isa ito sa mga pinapasyalan ng tao. Isa sa mga sikat na mall dito sa Baguio nung wala pa yung SM City Baguio. Labas tayo dun.
sentro ng Magsaysay. Yun yung public market ng Baguio. Papunta ng parada ng jeep papuntang Mines View. Mines View Park, nandito sa may Center Mall yung paradahan ng jeep kung kayo ay magko-commute. Yan, papunta ng General Luna Road. Yan, paakyat. Doon, papuntang General Luna Road. Wala ba yung may-ari? Bait lang mong shit or Hello, sir.